Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jong. Taong 1968, Paluan, Occidental Mindoro. Likas na sa parte ng Paluan ang pagkakaroon ng maraming gubat. Ayon kay Jong, marami ka doong pwedeng gawing hanap buhay kagaya ng pagsasaka, pamumundok at pangingisda. Sa panahong ito, naninirahan sila noon sa baryo. Nasa edad 15 anyos pa lamang siya noon at kasakasama siya ng tiyuhin niya tuwing nanunulo sila. Sa likod kasi ng bahay nila, purong kakahuyan na. Napakarami doong naninirahang ligaw na hayop kagaya ng mga ulupong at iba pa. Gayunpaman, hindi sila nasisindak sa mga ito sa kadahilan ng marami na silang pamamaraan para labanan ang lason ng iba't ibang uri ng ahas. Ayon nga kay Jong na normal na para sa kanila na makagat ng mga ito. Sa kanilang pamilya, wala pang namamatay sa mga tuklaw kahit isa. Yung kanyang ama, 10 beses nang natuklaw ng kobra pero hindi yon namatay. Dagdag pa niya na, sa kanilang lugar noon, ang tanging kinakatakutan lamang nila ay yung isang uri ng ahas na naninirahan sa isang malawak na ilog na nasa gitnang parte ng gubat. Wala silang kaide-ideya kung anong uri ng ahas ang nilalang na yon. Gawa ng sa tagal na nilang nanunulo, yun pa lamang ang unang pagkakataon na makasilay sila ng ahas na merong 3 ulo at gatrosong laki ng katawan. Sabi-sabi ng mga matatanda, kaya nitong lumulo ng 2 buong baka tuwing yon ay nagugutom. Tinuturing din itong Diyos ng iilang mga nilalang kung kaya't asahan mo na sa lugar na yon nagkalat ang iba't ibang uri ng demonyong kumakain ng tao. Walang makapagsasabi kung ano ang dahilan ng mga nilalang na yon, lalo pat ang iilan sa mga taong nakarating sa lugar na yon, hindi na nakabalik pa. Pagtatapat pa ng mga albularyo sa kanilang lugar, isa yun sa mga dahilan kung bakit marami silang ibinibigay na babala sa mga taong naninirahan sa kanilang baryo. Dahil sa mga agam-agam na kumakalat sa lugar na yon, hindi gaanong nanunulo sila Jong sa mga malalayong lugar. Yon ang ipinamulat sa kanya ng mga tiyuhin niya, gawa ng ranas na ng mga ito na habulin ng mga aswang sa looban ng gubat. Base sa kwento ng kanyang tiyuhin, binata pa lamang ito nang mangyari ang insidente. Habang nanunulo sila noon sa kalaliman ng gabi, napansin nila ang pagbabago ng simoy ng hangin. Unti-unti na rin silang nakakasilay ng mga hayop na tumatakbo na parabang may humahabol sa mga ito. Dagdag pa ng tiyuhin niya na wala silang narinig na huni noong mismong gabi, kaya laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang isang aswang na mabilis na tumatakbo ng nakatuwad. Bagaman marami sila noon, hindi ito naging hadlang para sugurin sila ng mga nilalang. Ang hindi malimut-limutan noon ng tiyuhin niya ay noong makita niya ang ibang manunulo na pilit sinusunggaba ng mga ito. Matapos ang mga pangyayaring yon, 5 sa mga manunulo ang hindi na nakita pa. Dahil dito, nagpasya ang mga albularyo na gumawa ng paraan upang matigil ang ganoong patayan. Sinunod naman yon ang kanilang mga nasasakupan kung kaya't yun na ang huling nangyari sa lugar nila. Nang mapag-alaman naman ni Jong ang tungkol sa bagay na yon, ni minsan hindi na siya nangahas na tumungo sa mga malalalim na parte ng gubat. Para sa kanya, sapat na ang kakahuyan na malapit sa lugar nila. Kampante naman siya noon kahit papaano, gawa ng sa oras ng panganib alam niyang merong makakarinig sa kanyang pagtawag. Di hamak na mas madali rin doon ang kanyang trabaho, lalo na't malapit lang ito sa kanilang pamamahay.
Ilang buwan pa ang lumipas, naging maayos naman ang kanilang panunulo. Sa loob ng 5 magkakasunod na gabi, nakakuha sila ng mga baboy ramo na purong mga babae. Imbis na katayin nila ito, ikinulong muna nila yon pansamantala, gawa ng nagbabaka sakali noon ng tiyuhin niya na baka dumami pa ang mga ito. Subalit, habang pinagmamasdan ni Jong ang iilan sa mga hayop, laking gulat na lamang niya nang meron siyang napansing kakaiba. Yung isa sa mga baboy ramo na kanilang nahuli, napakalayo ng itsura sa mga kauri nito. Bukod sa meron yung may itim na sungay, meron itong mapupulang mga mata, tapos napakadalang lang kung yon ay umungol. Ang ipinagtataka niya pa, sumusunod lang yun sa kanila kahit anong gawin nila rito. Hindi rin yun natatakot na pumasok sa kulungan na siya namang nakakagilalas para sa isang hayop na buong buhay gumagala sa mga kagubatan. Dahil sa pangyayaring yan, maigi naman nilang minanmana ng bawat kilos nito. Di na rin muna nila ito pinahirapan sa takot na baka may nagmamay-ari doong kung anong engkanto. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang naghahapunan sila, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang makarinig ng 3 sunod-sunod na kalabog sa mismong pintuan ng kanilang bahay. Pagsigaw naman noon ng tiyuhin niya, agad naman yung binuksan ng kanyang ama, kung saan doon ito nakita ang tiyuhin niyang naliligo na sa sarili nitong dugo. Pagpasok naman ito sa loob ng kanilang bahay, agad namang isinarado ng kanyang ama ang pinto, buhat sa nakita nitong isang malaking hayop na gumagala sa labas ng bahay nila. No! Magsalita ka! Anong nangyari sa'yo? Nag-aalalang tanong nito sa tiyuhin ni Jong. Matapos naman itong makapagsalita, humawak lang naman sa balikat nito ang tiyuhin niya, sabay sagot ng, Yung baboy ramo, hindi yun totoong hayop. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang binalot ng takot sa kadahilan ng rinig na rinig din nila ang pag-ungol ng kakaibang hayop sa labas ng bahay nila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla namang napaiyak ang tatay niya matapos nitong masipat ang tiyuhin ni Jong na dahan-dahan ng binabawian ng buhay. Hindi naglaon, tuluyan na nga yung namaalam buhat sa tinamo nitong pinsala sa likod na tumagos sa kanyang dibdib. Nabigyan naman nila yon ng paunang lunas, pero dahil sa tindi ng tama nito, hindi na rin yun nakayanan ng kanyang katawan. Pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, lahat sila nanahimik, pilit na pinakikiramdaman ang mga nangyayari sa labas. Dahil sa malapit lang noon si Jong sa dingding ng bahay, pasimple naman siya doong sumilip upang tingnan ang hayop na tinutukoy ng tiyuhin nito. Pagsilay niya sa paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang baboy ramo na merong nagsisitayo ang mga balahibo. Sa sobrang tigas nito, kahit hindi niya yun nahahawakan, nasisiguro niyang kaya nitong bumaon sa katawan ng tao. Maya-maya pa, doon na bumungad sa kanya ang mukha ng nilalang na yon, kung saan meron siyang nakita na 2 nakalaylay na braso ng tao sa mismong bunganga nito. Gumagalaw ang brasong yon, kaya naniniwala siya pagmamay-ari ito ng baboy ramo mismo. Ayon kay Jong na, sa kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano dumakot ng mga damo ang brasong yon. Humahawak-hawak din yon sa mga dingding ng bahay kung saan malapit ang nilalang. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman siyang tumingin sa kanyang ama upang yon ay senyasan na sumilip din sa labas ng bahay nila. Nang maunawaan naman ito ang senyas niya, dali-dali naman yung sumilay sa dingding
kung saan nakita din ito ang nilalang na kanyang nasilayan. Noong una, hindi pa yun naniniwala, pero dahil sa salaysay ni Jong, napagtanto nitong hindi ito napaglalaruan ang kanyang paningin. Pagtungtong naman ng 11:00 ng gabi, wala na silang narinig na ungol sa paligid. Bumaba na rin ang tensyon na kanilang nararamdaman hanggang sa mabaling na ang kanilang atensyon sa bangkay ng kanilang kadugo. Dahil sa pangyayari, buong magdamag na nagdalamhati ang kanilang pamilya. Lahat ng karanasan nilang may kaugnayan sa tiyuhin niya, isa-isa nilang sinariwa para naman kahit papaano maalala nila ang kabutihang ibinigay nito sa kanilang pamilya. Sa pagsapit ng umaga, doon pa lamang nalaman ng pamilya nito ang mga nangyari. Ayon sa asawa ng tiyuhin niya, di yun nakatulog buong gabi sa kadahilan ng hindi pa dumarating ang asawa niya. Dagdag pa nito na nagpaalam lang yon na makikipag-inuman, kaya hindi nito inaasahan na yun na pala ang huli nitong pagpapaalam. Masakit man ang nangyari pero wala na silang magagawa. Para hindi sila gaanong mahirapan, kinakailangan na lamang nilang tanggapin ang mga nangyari. Ilang oras pa noon ang lumipas, paisa-isa na ring nagsidatingan ang iba pang mga kamag-anak ng tiyuhin niya. Dumating na rin noon ang albularyo nang sa gayoy matingnan ng sanhi ng pagkamatay nito. Upang hindi rin magkalat ang anumang haka-haka ukol sa pagkamatay ng tiyuhin niya, sila lamang ang pinili ng albularyo na bahagian ng mga natuklasan nito. Base sa kanyang pagsusuri, meron itong mga natagpo ang bahid ng marka ng isang aswang. Pinatotohanan din ito na ang baboy ramong kanilang nakita ang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng tiyuhin niya. Pero ayon sa albularyo na, bago pa man yun humantong sa ganoong sitwasyon, marami na yung pinagdaan ng iba't ibang uri ng nilalang. Pinatotohanan yun ng matanda sa pamamagitan ng pagturo nito sa mga galos na merong iba't ibang sukat at haba. Matapos naman itong makipag-usap sa kanilang pamilya, mariin naman sila nitong binalaan na hanggat maaari wag munang manulo tuwing 10 oras ng gabi. Naniniwala kasi ang albularyo na ang panahong kinakaharap nila noon ay ang panahon kung saan gumagala ang ahas na merong 3 ulo. Naniniwala ito na kahit saan mang dako pumanhik ang ahas na yon, sinusundan niyo ng mga aswang at iba pang uri ng mga nilalang. Alam kasi ng mga ito na naghahanap yon ng pagkain, kung kaya tinutulungan nila yon upang hindi na yon gaanong mahirapan. Matapos naman yung mailahad ng albularyo, agad naman yung umalis sa bahay nila. Ilang araw pa noon ang lumipas, nagpatuloy ang lamay na siya namang araw-araw na binabantayan nila Jong at ng kanyang pamilya. Lahat ng gawain tumutulong sila dahil alam nilang hindi naman yun kakayanin ng pamilya nitong naiwan. Ilang araw pa ang lumipas. Nagkataon namang ubos na ang kanilang mga alagang hayop, kung kaya't walang pagpipilian sila Jong noon kundi ang pumanhik sa gubat para manulo. Upang hindi mag-alala ang mga magulang niya, sinama niya noon ang iilan niyang kabarkada na kalimitan ding napapadpad sa lugar. Para hindi maabutan ng gabi, 3:00 pa lamang ng hapon, lumuwas na sila. Habang pinapasok nila noon ang napakasukal na gubat, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Medyo masama-sama pa ang lupa sa lugar, kaya na may doble ang kanilang pag-iingat laban sa mga lintang bigla na lamang kakapit sa kanilang mga balat nang hindi nila gaanong namamalayan. Makalipas pa ang ilang minuto, kahit papaano meron na silang nahuhuling makakain. 3 ibon, 1 galang manok at iilang piraso ng palaka
ang kanila nang nahuli sa gubat na yon. Dala ng kanilang pagsasaya, buhat sa kanilang panunulo, hindi na nila gaanong namalayan pa na medyo lumalayo na pala sila sa mismong bukana nito. Maya-maya pa, pagpatak ng 4:00 ng hapon, bahagya namang napatigil sa paglalakad itong si Jong matapos naman itong mapansin na papasapit na pala ang takip silim. "Moy, balik na tayo. Mukhang napalayo yata tayo ah." Wika ni Jong sa 4 niyang kaibigan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ang mga ito habang patuloy pa rin sa kanilang pagbibiruan. Matapos naman yung marinig ni Jong, dahan-dahan naman niyang tinahak ang daan pabalik sa baryo. Sa kanilang paglalakad, wala naman silang ibang nakita sa buong paligid. Labis-labis ang kanilang pagtataka noon sa kadahilanang napapansin nila na tila bang napakadalang na lamang nilang makakita ng mga hayop sa paligid. Noong hindi pa kasi namamatay ang tsuhi niya, kapag sumasapit ang ganoong oras, marami na silang nakikitang mga ahas at iba't ibang uri ng gagamba na naghahanap ng makakain nila. Subalit, sa pagkakataong yon, ultimo ang salagubang at tutubi, wala silang nakikita. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla naman noong napatigil sa paglalakad sila Jong matapos nilang makasilay ng isang dambuhalang katawan ng ahas na unti-unting umuusad. Maliban sa napakakapal nitong mga kaliskis, kakaiba rin ang baho ng nilalang na yon. Sa kanilang pagmamasid, kitang-kita nila na kaya silang lamunin ng buo nito kung sakali mang magagawa sila nitong matunugan. Dala naman ang kanilang matinding takot, dahan-dahan naman silang umatras para maghanap ng mapagtataguan. Ayon kay Jong na, sakto lang ang pagkubli nila sa malaking puno noon bago nila masipat ang mga nagsisilakihang banog na biglang lumapag sa katawan ng ahas. Mabilis din yung nagpalit anyo hanggang sa hindi naglaon, naging isa na yung pangkaraniwang tao. Hindi lang yon, nakita rin nilang sumunod doon ang ilang mga baboy ramo na halos kawangis ng baboy ramo na pumatay sa tsuhin niya. Dahil sa mga nilalang na kanilang nakita, doon nila napagtanto na napakarami pala nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, pilit naman siyang hinila ng kaibigan niya upang lumayo na sa lugar. Nang mapansin niya ang ginagawa nito, agad naman siya doong sumunod para humanap ng panibagong daan pabalik sa kanila. Subalit, dahil sa haba ng ahas na yon, bigo silang makatawid dito. Dagdag pa sa kanilang isipin ay yung unti-unting paglubog ng araw. Hindi naglaon, tuluyan na ngang nilamon ng kadiliman ang buong paligid. Sila Jong naiwan sa gitna ng gubat, walang dalang kahit na anong sulo na maaaring magbigay ng liwanag sa kanilang daraanan. Dahil dito, naglakas loob na silang makipagsapalaran, makaalis lamang sa lugar na yon. Aminado naman silang tama ang daang kanilang tinatahak. Sa kadahilanang nasisiguro nila na gamay na nila ang lugar. Pero ilang oras pa noon nang lumipas, hindi pa rin nila nakikita ang daang pamilyar sa kanila. Ang mas ipinagtataka pa noon nila Jong, yung mga daang kanilang tinatahak, halos hindi na nila mawari kung saan yun patungo. Maya-maya pa, napilitan na nga silang mapatigil, gawa ng aminado silang naliligaw na sila. Susubukan pa sana nilang bumalik pero pagsilay nila sa kanilang likod, hindi na nila alam kung saan sila lulusot. Yung mga kakahuyan kasi sa lugar na yon, halos magkakapare-pareho. Wala rin silang nakikitang bakas ng kanilang mga tsinelas, kung kaya't napakahirap mamili
sa direksyong kanilang tatahakin. Dahil dito, maigi naman silang nag-usap-usap kung ano ang mga susunod nilang hakbang. Malakas kasi ang kutob nila Jong, hindi na sila noon makakauwi dahil sa wala na silang kaide-ideya kung saang lugar man sila mapapadpad. Habang nagpapalitan sila noon ng ideya, bahagya naman sila noong napatahimik matapos nilang makalanghap ng napakasarap na amoy na sumasabay sa hangin. Dahil dito, doon nila napagtanto na mayroong parte sa lugar na yon na may mga taong naninirahan. Walang sabi-sabi, agad naman silang nagsitayuan at kasabay nito ang mabilis nilang pagsunod sa pinagmumulan ng usok. Noong una medyo nagdadalawang isip pa sila, pero dala ng kanilang mga gutom, hindi na sila nakapag-isip pa ng tama. Sa kanilang paglalakad, wala naman silang ibang napag-usapan kundi ang mapunan ang kanilang mga kalamnan. Nagkataon kasi noong naiwala na nila ang kanilang mga nahuli, kaya na may aminado silang nangangailangan na sila ng tulong. Maya-maya pa, pagtawid nila noon sa isang maliit na sapa, doon bumungad sa kanila ang isang antigong bahay. Nakabukas ang pinto nito at sa labas ng bahay na yon, bumungad sa kanila ang dalawang dalagang nagluluto sa isang napakalaking kawa. Di pa man sila noon nakakalapit, nasipat na nila yung kumakaway, kung kaya't dali-dali naman nila yung nilapitan. Habang binabagtas nila ang daan, may nararamdamang kakaibang kutob si Jong ukol sa lugar na yon. Isipin nyo sa sukal ng lugar na yon, meron pala doong naninirahang pamilya. Hindi lang yon, buong buhay niyang panunulo, hindi niya pa ito nakita. Ang mas ikinagulat niya pa, napakaganda ng mga dilag na tumanggap sa kanila, kung kaya't nakapagtataka talaga. Sa pagdating naman nila sa bakuran ng bahay, agad naman niyang inabisuhan ng 4 niyang kasama na wag nang pumasok doon. Inilahad niya rin sa mga ito ang kanyang nararamdaman, pero pansin na pansin niya na tila bang hindi na yon nakikinig. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung tinapik habang nagwiwika sa mga ito ng, "Magtitiwala ba kayo dyan? Di nyo nga yan mga kilala eh. Bahala kayo. Kung dyan nyo gustong magpalipas ng gabi, mas gugustuhin ko pang magtago sa gubat kaysa sa bahay na yan." Nang marinig naman yon ng mga kasama niya, bigla naman yung napasilay sa kanya, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkairita. Maya-maya pa, bigla naman siyang dinibdiba ng isa sa mga kaibigan niya habang sumasagot yun ng, "Mag-isip ka nga, Jong. Ito na lang ang pag-asa natin para makapagpahinga ng mahimbing ngayong gabi. Tsaka isa pa, gugustuhin mo ba sa gubat? Nakita mo naman na gumagala pa yung mga demonyong yun. Ano ba ang gusto mong mangyari? Mapatay nila tayo? Ikaw ang mag-isip, Jong. Mukhang hindi mo yata alam ang mga bagay-bagay na sinasabi mo." Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi hayaan ang kanyang mga kaibigan. Pagpasok naman nila noon sa loob ng bahay, doon bumungad sa kanila ang 3 kapatid ng dalaga, tahimik na nagmamasid habang kumakain. Yung mga magulang naman nito, tila bang hindi sila nito napapansin, gawa ng abalang-abala yon sa pag-aasikaso sa mga karning nakahain sa hapagkainan. Partida, hindi pa gaanong luto ang karning kinakain ng mga ito. Maya-maya pa, pag-alok nito sa kanilang maupo, agad namang tumanggi si Jong sabay labas ng bahay. Ang ginawa niya maghintay na lamang sa labas, pilit na tinitiis ang gutom na kanyang nararamdaman. Hindi kasi si Jong ang tipo ng tao na basta-basta na lamang nagtitiwala kung kani-kanino. Habang nakaupo siya sa labas ng bahay na yon,
Matyaga naman niyang hinintay ang mga kaibigan niya. Subalit sa kasamaang palad, ilang oras pa noon nang lumipas, hindi na yon nakalabas. Pagsarado naman ng bahay, nakarinig siya ng sigawan sa loob nito kung saan hindi naglaon na sipat niya ang isa sa mga kaibigan niya na nagpupumilit lumabas. Subalit, bago pa man yun makarating sa mismong bakuran ng bahay, bigla naman siyang napatayo matapos niyang masipat ang isang dambuhalang baboy ramo na buong puwersang sumuwag sa likod nito. Sa sobrang lakas ng pagkakasuwag ng nilalang na yon, tumagos ang sungay nito sa dibdib ng kaibigan niya. Dahil sa tindi ng pinsalang natamo nito, agad naman yung binawian ng buhay. Yun na rin ang naging hudyat ni Jong para umalis na sa lugar na yon. Habang tumatakbo siya papalayo, ramdam naman niya ang pagsunod ng nilalang. Mabuti na lang nang akmang maaabutan na siya nito, sakto naman ang pagdating niya sa maliit na sapang dinaanan nila. Kahit alam niyang marami doong linta, walang pagdadalawang isip naman siya doong lumusong at kasabay nito ang paglubog niya sa ilalim nito. Ayon sa kanya, na habang ginagawa niya ang bagay na yon, meron siyang nakikitang mga kalansay sa ilalim na bahagi ng sapa. Subalit, dahil nasa bingit na siya ng kamatayan, di yun nakapagbigay ng takot sa kanyang katawan. Dagdag pa niya na, buong magdamag nagpaikot-ikot doon ang nilalang hanggang sa napilitan na yung umalis pagsapit ng 4:00 ng madaling araw. Nang mapagtanto naman niyang ligtas na ang buong paligid, agad naman siyang umahon sa sapa kung saan doon niya nakita ang halos ilang piraso ng linta na napakalaki na. Bagaman nanghihina na siya, pinilit niyang maglakad pabalik sa baryo nila. Pagtatapat pa ni Jong na ilang metro lang mula sa lugar na yon, meron siyang nakitang pinagbalatan ng ahas. Sa sobrang laki nito, yung iilan nitong parte nakasabit na sa mga puno. Kalahating oras pa noon ang dumaan. Awa naman ng Diyos, nakabalik na siya. Nang masipat naman ng mga magulang niya ang kanyang kalagayan, agad naman siya nitong nilapitan para tulungan. Ilang araw pa noon nang lumipas, naghanap na rin ng pamilya ng kaibigan niya, kaya na may wala na siyang pagpipilian kundi ilahad ang totoo. Dala ng galit ng mga ito, muntik-muntikan pa siya nitong mapatay, kaya na may minabuti niyang umalis na lamang sa kanilang lugar. Pero alam niyo pinuno, magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin makapaniwala si Jong ukol sa mga nangyari, lalong-lalo na noong masipat nila ng mga kaibigan niya ang tungkol sa ahas na may 3 ulo. Okay, opinyon ko sa kwento. Ahas na may 3 ulo. Parang pamilyar, no? Parang kung ikukumpara natin sa mga nilalang na nasa kaliwa, yung mga matataas na ranggo na, pwede natin ikumpara to kay Cerberus. Alam ko karamihan sa inyo kilala kung sino si Cerberus, no? Yun yung parang tagapagbantay ng impyerno na aso naman yun na may 3 ulo. Pero dito sa lupa o dito sa ibabaw, ahas na may 3 ulo. Tsaka pansinin nyo yung takbo ng kwento. Ang daming nakasunod na iba't ibang nilalang dun sa ahas na yon. Ang tanong ngayon, gaano katindi yung ahas na yon? Kasi kapag nakaharap to ng siguro o malakas na ermitanyo na, sabihin na nating sagad na lakas na ermitanyo, makakapalag kaya? Diba? Kasi bukod sa mga alalay niya, ano pa yung kakayahan niya? Diba? Wala pa rin tayong kwento na meron tayong bida na nakatagpo ng ganong klase ng nilalang. Bakunawa, alam ko, karamihan na sa kwento natin talagang nakakasalubong to eh. Pero ito, yung 3 ulo ng ahas, parang ngayon ko lang narinig to, no? Tsaka nakakatakot siya kung sakasakali man. Well, sana magkaroon tayo ng isang serye na ganito yung kalaban, pero wala pa eh.
No? Kayo, ano sa palagay ninyo? Ako wala akong mabigay na solidong opinion kasi nga first time kong marinig eh. Kaya kung meron kayong opinion sa kwento na to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.